Hey mga kabays! Kumusta kayong lahat? Welcome back sa aking channel, Aris1 TV. Ngayon may bago akong i-share sa inyo na isang kaalaman tungkol sa kung paano natin malalaman kung sino-sino ang nag-stalk ng ating Facebook account. Pero kung bago ka pa lang dito sa aking channel, mag-subscribe ka na at pindutin ang notification bell para ma-notify ka kung sakaling may mga bagong video akong i-upload. So, simulan ko na! Okay mga kabay, andito na tayo sa ating screen at subaybayan nyo ako para hindi kayo malilito. So ngayon, una, punta tayo sa Google Chrome. Kapag andito ka na, mayroong tatlong dot sa ibabaw, right side. Pindutin nyo ito. Tapos, hanapin ang desktop site. I-desktop site nyo ito. Lagyan nyo ng check. So, be sure naka-desktop site ang inyong Chrome. Pagkatapos, dito tayo sa search bar at i-type ang web.facebook.com. Okay. Ngayon, naka-automatic akong nag-login kasi hindi ko nilag out yung Facebook ko. So, pagdating nyo dito, punta ka sa Facebook profile mo. Yan, andito ka na. Pagkatapos, balik kayo dito sa ibabaw. Ayan. At pindutin itong pencil. Pagkatapos, dito kayo sa ibabaw at i-edit natin yan at palitan natin ng view dash source and then colon. Yan. Okay. Pagkatapos, pindutin nyo itong search. So, antayin lang natin kasi napakahina talaga ang internet connection ko ngayon. Okay, yan. Ito na. Dito na natin malalaman at matatagpuan kung sino-sino ang nakastalk sa ating Facebook account. Pero mga kabay, napakahirap kasi ang daming nakasulat dito. Pero huwag kayong mag-alala mga kabay kasi ituturo ko sa inyo kung paano mapaisi ang ating paghahanap. Okay, huwag kayong kukurap mga kabay para masubaybayan nyo ang aking tutorial step by step. So, pindutin ang tatlong dot dito sa gilid at hanapin ang find in page. So, ayan. Tapos, punta ka sa ibabaw at lagyan mo ng active list. Type mo ang active list. Yan, pagkatapos nyo na-type ang active list, pindutin itong search bar. Ayun. So, nakikita natin na merong kulay orange. At itong kulay orange ay ito yung active list. At yung katabi niya ay yun ang mga 15 numbers at yun ang kukopyahin natin para malalaman natin kung sino-sino ang may-ari doon. Pero ako kukuha lang ako ng isa para lang sa aking tutorial. So siguraduhin ninyong makopya yung 15 numbers. Yun, hanggang dulo ang dami nang nag-i-stalk sa akin. So ayan, kayo na ang bahala kung isa-isahin ninyo. Pili tayo ng isang group ng 15 numbers. Ikakopy natin yan. Pagkatapos,
babalik tayo sa ating Facebook account. Yan. Okay. Pagkatapos, punta tayo sa itaas at itong pencil. Yan. Ang gagawin natin ay i-edit natin ito. I-erase natin yan hanggang sa slash. At ang kinapin natin na number, yung 15 numbers, ay ipipaste natin dito sa dulo. Okay, yan. Pagkatapos, pindutin ang search button. Kakabahan ka, di ba? So, ayan. Si Ma'am Ellie Bandukelio ang nag-stalk. Ang isa sa mga nag-stalk sa aking Facebook account. So, shout out sa inyo, Ma'am Ellie Bandukelio. Salamat sa pag-stalk sa aking Facebook account. So, yun lang mga kabay. Sana nasundan nyo ako sa aking tutorial ngayon. So, thank you for watching and God bless.